alright mga kabady, nandito na naman tayo sa ating motor serye. Dito tayo sa Alabang. Ilagay ko yung complete address nila dito sa hulihan ng video at saka sa description box. Ngayon titingnan natin yung mga presyo ng mga brand new nilang motor. Yan mga kabady, meron sila dito mga brand new. Titingnan natin yung mga price nito, yung installment at saka yung cash nila. So alright, unahin nito itong isang ano pa to, Suzuki 150 mga kabady. Wala pang price nakalagay. 150 to siyang ngaso. And then itong isang SkyDrive, mga brand new to siya lahat mga kabady. Yan mga brand new yan lahat, kaya di natin kailangan kilatisin pang yung mga itsura kasi mga brand new yan. So alright, let's go. Unahin natin tong SkyDrive 125 FI na siya. Yung price niya 78 monthly, down payment and din yung monthly. So ito tayo, meron din, marami sila ditong Rider 150 mga kabady. So mga rider, yung mga mahilig dyan, mga pangkarera, mga pa-underboard dyan. Tingnan natin yung mga presyo nito, focus natin itong sample nitong isa, itong rider, yung price. Yan yung price niya mga kabady. Yan, tayo na lang magbasa. Cash 97. So red kulay blue, rider 150 to mga kabady. So alright, tingnan pa natin yung iba. Meron din sila ditong Suzuki na, at saka yung kulay black. Yan, Boardsman pala to, Boardsman. And then NMAX 155. And then yung mga automatic, mga MIUI 125 is MIUI 125. Yan, ito yung mga price yung mga body. 72,000. Bigyan ko lang kayo ng sample ng installment nila. Ayan, zoom natin. Yan, 72,400 cash or 5,000 down payment and 3,000 month. Alright, so meron pa dito mga brand yung mga RS 125. Ito brand yung Badja, walang price na nakalagay. And then itong Sniper, yung bagong Sniper ngayon BBE, wala pang nakalagay. Then itong RS 125, bigyan ko kayo ng sample ng price nila. Saan niya yung price nila? 74,050 cash. Pag down payment 4,000, 3,671 monthly. Yan. Alright, so let's go. Meron din silang mga dito, mga top box na sa mga 2,800 lang siya mga kabady. So alright, bisitahin nyo lang to yung nila mga kabady, yung baran sila dito sa Muntinlupa, Alabang. Ilagay ko na lang complete address nila dito sa hulihan ng video. So alright, kung nagustuhan mo akong video, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like. Isama mo na rin ang bell icon para updated ka sa ganitong mga video. You, peace out.